Yo, what's up, Kulisap? Thank you for watching. So today, Kuradangerz, we got another parcel to unpack. So, alam nyo na kasi makikita nyo dyan sa ating title yung naman ito. But if you are interested sa mga design ng ating mga Taslan shorts, dito sa ating parcel, marami-rami ito, Kuradangerz. Please keep on watching and please do subscribe sa ating Inday Kuradang channel. This is a channel of random videos, Kuradangs, sexy lingerie, makeup, skincare, travel, vlog. So yes, mga Kuradangs, let's do the intro. Right? Are you excited? So, medyo marami rin ito mga kadangs. Bakit na kayo itong parcel for today's video, Kuradangerz. So, bear with me, Kuradangerz. I-review na rin natin yung mga Taslan shorts na pwede sa pambahay or pwede sa galaan kasi usong-uso ngayon itong mga ganitong Taslan shorts, Kuradangerz. Alright, so first hugot, i-ano na lang natin mga kadangs, no? And, bilisan ko na lang show sa inyo mga kadangs yung ating Taslan shorts. Alright, ito siya. Meron siyang pa-print dyan na H&M. Ang maganda niya dito, yung garter band niya is makapal. Maganda siya mga kadangs. And yung kagandahan nito mga kadangs is, paglabhan mo to is madali lang siyang matuyo mga kadangs. Air dry mo lang siya mga kadangs and pack. So, yes, nice. Very affordable also tong ating mga outfit ngayon mga kadangs ng mga Taslan shorts. Ayan. This is color navy blue. Ayan. Next is this one, checkered, na may pan-Nike design. Ganda din siya mga kadangs. Ayan. And next is this color, diba? Magandaan. Mayroon po siyang pan-Nike dyan mga kadangs. Very uso-uso to ngayon sa mga kabataan, mga kadangs. And next is this one. Hindi siya Taslan shorts. Para siyang foamy yung fabric niya mga kadangs. But maganda pa rin. Ayan. Nice. Very comfortable. Pang bahay. And next is meron din akong kinuha na pajamas for babies. Mga kasya ata to sa 1 to 3 years old. Yung ano niya. Ayan. Very nice. Usong-uso din to ngayon mga kadangs. Parang costakli pajama lang. Diba nag-trending tong ganitong mga kadangs. Yung ganitong design na pajamas kasi so ito is costly and medyo trending po siya noon kasi with his love life with Zena Barak, you know. So yun, nauuso to yung mga ganito. So tatlo pala yung nabili ko. Ayan, for my 1-year-old baby kay Riri. Next is this one. Very nice yung kulay niya. Very nice yung kulay niya. Ayan. Na may flaming green. Ganyan siya mga kadangs. Very nice. Next is this design. Meron siyang highlight dyan mga kadangs. It's a color violet with a gray. Something out here. Maganda siya mga kadangs. Hindi halatang mura mga kadangs. Talaga yung style niya talaga mga kadangs. No? Very betchy. And less than 100 yung price each nito mga kadangs. So, bet na bet. And next is this one. Yan, bet din. Maganda yung kulay. Yan. So, sa pag-order ko nito, hindi ko chino-choose yung kulay. Bale, yung na lang, yung nag-choose ng mga kulay para ipadala nila sa kanilang mga customer or mga customer. Next is this one. So, I am glad na medyo maganda din yung mga pinadala nila na mga kulay, mga kadangs. Ayan. Ganda din siya, mga kadangs. And meron pala itong meron siyang bulsa. Kasi parang awkward magsuot ng short na walang bulsa. Diba? Ayan. Very nice. Next is this neon orange na Taslan short. Ayan. Nike siya mga kadangs. Kasi ata to up to medium or semi-large na frame. Body frame or dito na body mga kadangs. Next is this one. Yung design niya is may paganyan dyan sa may gilid. It's a color black. Ganda din. Nice. Marami kasing nito, naghahanap nito
dito sa amin kasi talagang comfy lang talaga dang suotin. And next is this one. It's a navy blue. Ayan. Yan yung design niya. Yeah, ganda din. Very comfy at saka hindi siya mahirap labhan. Next is this one. It's ayan, may pa-Adidas siya dyan mga kanals. Pa-Adidas yung style. Bet. Medyo matibay naman siya mga kadangsa. Maganda yung niya, quality. Matibay yung quality ng Taslan short natin. Next is, it's a white, ayan, Vans din siya mga kadangs. Yan. White Vans short. Meron din siyang paganyan dyan sa gilid. Nice. Nice also mga kadangs. And we got also right here a navy blue design. Ayan. Navy blue. Siya mga kadangs. Very nice. And next is H&M. Kulay black. H&M. Marami kasi naghahanap sa akin ng mga ganito. Kasi bet ng mga client ko din. Next is this for kids na Taslan. Meron siyang pa-night dyan din na For kids ito. Ayan, medyo maliit siya. For kids. Ayan, it's a tawag olive green color. Next is this gray. Ayan. Perfect din pang bahay ng mga kids Kuradangerz. Bukod sa hindi siya hirap labhan, very, dali din siyang patuyuin. Kasi pwede lang siyang air dry. Next is this one, kulay blue. Ayan. Bet. So, yung mga bata ngayon is ang lilikot. And next is this one. Ayan, meron siyang night dyan. Very nice. Pambahay shorts or pwede na rin sa galaan mga guys. So, yun yung laman ng ating parcel unpacking for today's video. Kuradangerz, thank you so much sa pagsama sa akin for this another episode of Parcel Unpacking number 11. And yes, sana makita ko ulit kayo sa aking next video. Don't forget to like and subscribe in the Kuradangerz channel and hope to see you in my next video. Comment down below.